Hello guys! Welcome back to my channel. It's me, Mygel. In today's video ay hindi muna ako gagawa ng mga makeup tutorials and makeup reviews. Kundi dito muna tayo sa magagamit sa bahay. So, ang aking na-discover and ang nakita kong dilema dito sa aming bahay is yung kanya internet connection. Hindi ibig sabihin na hindi kami nakakuha ng linya ng internet or ng telepono. Pero guys, sa first floor, okay naman. Nakakasagap na internet, malakas yung wifi namin doon. Pero pag akyat ko dito sa second floor, lalo dun sa aking kwarto, hindi na ako makasagap na internet. As in, super hina ng signal. Hindi siya talaga makuha ng cellphone. So, ang ginawa ko, nagtanong ako kay Jiggy. May tinry siya from Xiaomi and okay naman siya. May part kasi sa bahay nila na parang dead spot. Hindi effective naman yung pagsagap ng internet niya doon. So, yun, binili ko siya, tinry ko siya kung magiging okay siya dito sa bahay. Kaya, isi-share ko siya sa inyo. Ito yung Xiaomi na Mi Wi-Fi Range Extender Pro. Yan, maliit lang siya. And ang sabi dito, it's 300 Mbps Wi-Fi range extender, easy installation, improved Wi-Fi connection. So, disclaimer lang guys, hindi ito ginagamit para magkaroon ka na internet sa bahay. Kunwari, walang malagyan na linya sa inyo or medyo dead spot talaga yung area nyo and gagamit kayo nito, hindi ito gagana guys. Ang gamit nito guys is nag-improve lang siya ng Wi-Fi coverage and then nag-extend siya ng signal ng Wi-Fi. Medyo mabilis naman to dumating. Siguro mga 1 week na sa bahay na namin siya. Pag in-open nyo siya, ganito yung itsura niya. And then, itataas mo lang to, yung parang antenya niya dyan. Ito lang yung makukuha nyo sa box niya. Wala kayong makukuha na parang adapter. Meron din siyang kasama ng mga mini booklet. Ito yung kanyang warranty. Tapos ito namang isa is yung kanyang manual. Yung manual niya, makikita nyo, meron siya mga different languages. Nakalagay dito kung paano gagawin mo. Yan. Tapos may iba-ibang language para maintindihan mo. Diyan, place the range extender in a location where you require a stronger signal. Connect it to the power supply and wait for the yellow indicator to start flashing. Ito namin siya nilagay sa kwarto ni Mama kasi sa baba nito is nandito nakakonect yung modem. So, pagdating mo dito sa kwarto ni Mama, medyo malakas yung signal niya. Okay, ayan na siya and nagana naman siya kasi umiilaw naman ng nagbiblink ng orange yung kanyang ilaw. Set up mo na siya. So, country and region. Philippines. Xiaomi home. Ano? Create account. Okay, signing in na. Signed in na. Tapos, add device. Ayun. Turn on. Ayun siya. Wi-Fi This extender. one. Operation confirm. To enter password. Okay. Select room. Manage your device more easily. Bedroom. So, are you going to use it? Share the home. Let's get started. Agree. Okay na. Okay na. So, andito kami sa kwarto kasi ito yung spot na wala talagang signal and ayan na siya. Yan. So, full bar siya. Try mo dito kasi sa bed ko yung malabo. Meron? Full bar? Yay! Successful! Oh my God. So, yan. Ginagamit na namin siya. Okay naman siya. Effective. Ang bilis niya. Pero after 1 week, parang na-notice namin na hindi na kami makakonect.
kahit tanggalin namin to, tapos isaksak namin ulit, ganun pa rin, hindi kami makakonek. Tapos may time na pawala-wala siya. So, sabi namin, baka sira na siya or something like that. Pero, nag-research ako sa Google kung paano yung gagawin. So, kailangan mo lang siyang i-reset. So, meron kang makikita na parang maliit na butas dito. Ayan, may maliit na butas dyan. Kasya dyan is yung, alam niyo yung ejector ng SIM sa phone. Wala naman kayong ganon, yung hikaw nyo, yung pinang susuksukan sa butas ng tenga, yun. Ito, ang gagawin nyo is, syempre, sasaksak nyo siya ulit dun sa outlet. So, ilalagay nyo lang dito yung hikaw nyo or yung SIM ejector, and then, hold nyo lang for 5 to 8 seconds hanggang sa makita nyo ulit yung parang light yellow na ilaw dito. So, ibig sabihin, na-reset na siya. Tapos, gagawin nyo lang ulit kung ano yung nasa manual. Nag-register kayo, gagawa kayo ng name para sa wifi nyo, and yung inyong password. And then, magiging okay na siya ulit. A review ko dito guys, okay na okay to, lalo kapag merong mga dead spot area yung inyong bahay. Na usually, parang napapansin nyo pagdating dun sa sala kung saan nakalagay yung modem nyo, sobrang lakas ng signal, tapos pagdating nyo bawa sa kwarto, diba, ang hina na, hindi na makasaga, pawala-wala ng internet. So, ito yung pwede nyong gamitin. And for me guys, sobrang nakatulong ito. And I would recommend this Xiaomi na Wi-Fi extender. I don't know lang kung mayroong mga ibang brands nito. Pero sa akin, sobrang subok ko na yung Xiaomi. Ayun lang guys, sana may natutunan kayo dito sa aking review. Thank you so much for watching. Always remember, don't worry, be happy, stay gorgeous. Annyeong, peace out!